anak ko ka nakabukas na yan. Siguro nga ba, nagdadamutan na din kinayada. Ito, bayaan mo na, napilangan naman itong sa akin. Gusto na ikong tigaya. Kami to, yung kami to kung Wah, naman. yung kami to, itadapaw it nga mapanyalas ka. Ay ito, nagpapanyalas ka. Nagkapunita, dati paw it ni Kureng, kami pa ngayong pan. Nagtaros kami, tayo dinapang kami. Kureng, dinapang kami, jay, trabaho na awan. Kunata, may malam. Di kami tagmotor, nakuray kami jay, 15 to 20 minutes, si jay, ikwa. Asuka, apang tatrapapan na kawamad. Tataan, at ikatrapapan na pulis, nga kwa. Nang isurot ka na kami, napang kami nga mismo, jay palay iyanak mo. Makatano kami jay, sinabat na kami matan, di jay pinagbantay na, napanggay kami jay Biskaya. Tata, Nag-birthday dyan, anak na yun. nag-birthday, Bisiha man ang. ay siha, na nag-birthday ka doon ni Janak na, kunamot ni Jay, nga caretaker, nga sumangpot to na anak na malam, kunana. Kat gaputa, ang uray mo nag-Jay umbing, di malay ti kabsat ko, iso nga malumad, hindi apang kami niya probinsya, di kasang-sanggot ni Rabi, hindi makadarong kami Jay, dandanin 9 o'clock si Rabi Tata, iti kwa, may kalungal daw, na pang kami matijim agyo, dahil sulit tapos, di jay kabsat ko, nga na, di jay natay, nga nagsakit, nga naggapugwam. Good. Nga di jay pawit, yung bati ki jay malay di kabsat ko, ta kwa, ipagyot tumalaan, dahil bati ki address na, di jay caretaker. Kat sa namot nga hindi may nagkipamisa, hindi bagyo. Nasa unamuntan nga hampay nga pa, apan klinem, hindi anak mo. Isu nga from bagyo, siguro kat man nga nakwada, isu dali tata, si makput kami di malam. Apami ipantata, barang-parang, nuata, kat maitin ang namuntan, di jay surat sang kayo mananagan. Takwa, ikaati ko aming tikapalinak, amang itan kinkwat nga personal, iso magkinasaok mo tati anak ko nga puridan, nga alay na kasi tapnitikas tamapnit kayo, nga agwa, agsasaw, agtipunto. Okay, mamay alas ka, lagi man, siya'y ipag ko, nagwa, natimpalay, ito'y, nagwa, asawa, ay Colonel Florindo Mapulkuna. Okay, mamay, apang ipanan niya pakiti, parang nga talain mo niya picture, anak mo, ano patsyo. Okay. Kasi manakan chukos mo. Tibalay, niyang ka. Diyan ka na, tagyan mo yan na yun. Eh. Matuloy sa anan ni Tanay sila. Kailan, makita na yung kanay dyan yun. Bata. At hindi gusto rin Mrs. Florindo. Hanan ang kanina kayo na. Balay ni Losta. Kamu na Ilocano? Wan, antal. Hindi Wan. ang esnino mo lang alis ako. Ana. Oo. Maganto lang nga balayanan. Nga nalalaat mo ti kabibiyag mi. Dami sa ako. Pagkaw. Bari ang alat yan, ituloy mo ba sa kami? Ituloy mo ba si Sige lang, sige lang. Ay, naman mo ti masyang da break ni Manang. Abalayan niyo. Nasiyamo ta kwa nagkikita kami. Damay sa magmamano rabida to, pandakanon niyo probinsya. Pamay ya brasa da mo ta. Ya mamo ta. Sila, Tening, Bonnie, and lahat na nandyan mga kids. Thank you very much for everything you have given us. Pagpasensyahan nyo na kami. Pagpasensyahan nyo, hindi kami
may ko naman. Dati mo dati, napobre nga pala yun eh. Perning, nagpakasyon ko eh. Makita mo ni Losta natin lugar tayo. Pagayang pinapalayan, nukas parigan Pangasinan di pagpakasyonan nyo. May kayo mo pumasyap dito. Makita yung mas di kinalaan ni. Boni, kaano mo sila nagbakasyon mo dito? May dilim kami nakungging ka. Ganipod na pangkan, di ka pa nagpakpakitan to yung mga taw-tawanan. Oh, data anak mo daktal gaya man. Ni Henry, di mat nagsusulat ka na kami. Boy, Henry, Boni, di magsursurat. Ito lang man, kasumurot lang ba dito? Hindi pa nakita nung di po pimanawan. Nakadagas man damanang dito yan. Itagda ka no datapaw it ni Mr. Saturnino. Sari ay. Well, Boy, pandatattangal daw. Saturnina. Boy, pandakan no litrato ba si DJ ka panangawa mo DJ tao at bilib mo DJ nang ipawit. Po, kastulatan. Kawanan lagi tayo ko datalas kan dati pa nagkamkam mo DJ karayan. Pandakan no da pre DJ probinsya tata. Pick up on da kano lagi tayo pa nagburburak ti Rama. We will be missing that but nice. It will be picked up by the video. Mapakalaglag pa nyo mo. Well, it's very thrilling to come here to retrace your footsteps. Para naman natin pagpagadang no place like home. Boni, kasi. Sige. Thanks Thank for you. everything you have given to us. For all the many things, you're always Santa Claus to us. Do not maintain that if you feel not like doing it. Bye. Kumusta na lang dyan? Yeah. This is the oldest son of Uncle Sito and Charla, the brother of of Grandma in Alaska. He is Pugi and maganda. Bakit? And this is his car, sports car, Toyota. Next, Toyota. And that's Grandma. Oh, Manang Lusta. This is Kwan. Numpay, kayo kayo di Alaska, sila lagit dalat tamay. Nga amang ko kada kayo, ururay kada kayo, nga may bumakasyon dito nanumong, lugar tayo dito. Pakasyon kayo, sasabatan ka kay airport. Nakati nagsabat kini mother. Nakati balay na. Nalasunod kasi rin. Nay. Ito, ito balay na uncle. Up and down. Ito, balay na uncle. Pakai kami din na besi ha. Ako talit at imbaga mi matin kin kwa nga no cosplay yan kwa ano sulat mismo ko baka jo kumakano iyayan bakit lati KG number and hardware di balay ni ko na mo. KJ. KG